Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Aliwan Fiesta na. For next year ba tong bati mo? Anyari sa'yo? Hindi, alam mo, grabe. Ganito, Huwag ka naman maingay dun sa Reyna ng Aliwan na ninakawan ko ng headdress. Oh my Alam gosh. mo, umalis na yung mga kasamahan nila. Yung kandidata nandito pa. Hinahanap niya kasi yung nawawala niyang gamit. Wala naman siyang ebidensya na nasa akin na. O, hindi naman yung nakikita Oy, yan excuse eh. me. Oo, napagod na siya kahapon, tulog siya ngayon. Grabe, no? Alam niyo po mga kabisyo, may hangover pa kami ng Aliwan Fiesta. Tapos ito, hindi naman po to, joke lang po yung ninakaw sa Reyna ng Aliwan na baka next year wala na sumali. Oo, hiniram ko to sa digital media person ng Love Radio Palawan na si Mama Morena. Apakaganda naman yan. Ano bang tawag correct. dyan? Ito ay, ano ba to? Dalawa lang. Sun rays. Oo, rays of the sun. Oo, tama. Headdress sa ulo na rays of the sun. Yan. Diba? Ang lakas dapat talaga Our Lady of MBC. Correct. Ganyan. Ganitong eksena talaga. Dapat pagpapasok ka sa pinto ng building, ganyan yung ano mo. Ganyan yung suot mo. Para lahat kami babaw sa'yo. Eto na po mga kaibigan, napapasok na po ang Our Lady of MBC. Tapos diba mayroong spotlight sa'yo. True. Tapos ganyan. may bubuhat sa'yo paakyat ng hagdanan. Diba? alam mo, ito yung isa talagang pagpapatunay na hindi talaga madali ang maging parte ng Aliwan Fiesta. Whatever role that you play. Diba? For example, yung mga Reyna, ito nga sabi daw, ito pa isa sa mga magagaan. Itong suot ko ngayon, isa pa to sa mga magagaan. Pa yan, ilang kilo ba yan, Jens? 68. 68 kilos? 68 kilos, partner. Hindi pa kasama dito, partner, yung hair extension sa suot ng mga Reyna, ha? Ang hair extension sa suot ng mga Reyna, minimum of 52 yon. Ganun. Wala pa nga yung damit dyan. Wala pa yung damit. Sa ulo at saka, pa lang to, yung high heels, wala pa. Diba? Kaya, again, nakakatuwa at nakakabilib lahat ng mga sumasali sa Reyna ng Aliwan. And we'd also, again, like to thank everyone who supported our Aliwan Fiesta nitong nakaraang weekend. Salamat po! And congratulations to all the winners. Correct. Talaga naman sobrang kakaibang experience ito, malamang. For sure. Correct. Sa lahat ng participants. Tama. Yung tatlong categories na meron tayo. Diba? Yung Reyna ng Aliwan, yung float competition, and yung street dance competition. Pero partner, aalisin ko na ito kasi ang tunay talaga. Ulitin natin. Kunyari, hindi pa tayo nagsisimula. Tapos tatawagin kita. Candidate number 1. Wag na! Tinatanong ni Papa Pindot kung available daw po to sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Actually, kaya nila mag-customize. Malay nyo, di ba ganyan kalaking ginto? Pasabog ka na ganito yung ginto mo. Hindi ko lang sure kung hindi ka mananakawan. Kung tunay na ginto. Tatanggalin ko na, partner. Hindi, tatawagin nga uli kita. Candidate number 1. Tatanggalin ko na kasi ang tunay kunyari, kandidata ka, papasok ka. Hindi na. Bibigyan kita ng magandang background music. Si Jens na lang talaga, partner. Kasi ang tunay na kailangan ng ulo ko ay ito dahil minamigraine talaga ako. Kita mo, 5 minuto mo lang suot yung headdress na yan. Minagreen ka na agad. Ang sakit talaga ng ulo ko. Grabe. Teka lang, Jens, paano ba to? Kailangan natin yung biglang nawala ng glamour. Wala. Yung Kabit natin. Masakit talaga yung ulo ko. Yan, hawakan ko na lang. Ganyan. Sumakit ang ulo mo kasi... Hindi, masakit talaga pa rin yung ulo ko. Okay. Akala ko sa 5 minutong pagsuot. Hindi ka na pwede sumali. Candidate number 5 ka agad. Candidate number 5, disqualified. Thank you, girl, agad. Disqualified. Hindi, kanina ko pahawak tong ice pack ko sa ulo, tapos dumating tong si Jens. Tapos sabi namin, ay, suotin nga natin. Tapos isuot natin yung tunay na talagang suot ko after, which is itong ice pack. Masakit yung ulo ko. Nakakaloka.
Nag-blend pa naman sa suot mo yung yung panlagay sa ulo na yan. Mamaya, magpipicture na lang kami. Fiesta. O, diba? Pero thank you very much po ha. Again, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga jumoin, lahat ng mga nakisali, lahat ng mga nanood sa ating nakaraang Aliwan Fiesta. Thank you po! Ulitin namin mga kaibigan na 21 years na merong Aliwan Fiesta. At kami naman, nag-host kami ng awarding ceremony for more than 1 decade. Correct. Siguro mga 12 or 15 years, Tama. mga gano'n na nag-host tayo ng awarding ceremony. And every time na nag-host po kami, lagi kaming kinakabahan pa rin. Lagi. Kasi parang, intense po talaga yung labanan eh. Totoo. Parang sino ba talaga yung mananalo? Ang gagaling nilang lahat. Kaya doon namin po naiintindihan yung hirap din. Kung kami kinakabahan sa stage, naiintindihan din namin yung hirap ng mga hurado pala. Yes. Kapag ganyan ka-intense yung competition. Kasi lahat po sila magagaling. Walang patapon, sabi nga. Actually, sila talaga yung pinakamahirap na role. Oo. Tayo taga-daktak lang eh. Tsaka taga-stretch ng programa kapag hindi pa handa yung mga susunod na lalabas ng stage. Pero yung taga-judge kung sino yung pinakamagaling kasi lahat sila magagaling. Totoo. Diba? Yun yung talagang pinaka masasabi nating wow, ang galing naman nito kung paano sila nag-a-add ng mga scores. Ang galing-galing, di ba? Yung kasi pag napanood po ninyo ito, mga kaibigan, bagamat tapos na ito, pwede nyo namang abangan next year. Di ba doon sa mga nanonood, lagi silang wow, ang galing naman, ang daming pasabog, meaning, ang daming surprises. True. Hindi lang siya basta sayaw eh. Magugulat ka, paano nila nagawa yun? Totoo Bakit yan. may gano'n silang surprise na hindi talaga natin inaasahan? Very unpredictable yung galawan ng mga dancers na, ang galing nun saan ang galing yun diba? So, ito lang yung sinasabi ng mga tao, nakaka-proud naman. Ito na diba? naman yung mga moments na iisipin mo na kahit minsan ang hirap, diba? Pipiliin mo pa rin ang Pilipinas. Yun yun. Yes, ang galing, nakaka-proud maging Pinoy. Kapag ganyan na napapagod ka tungkol sa Pilipinas, panoodin mo lang po, balikan mo yung mga videos na meron tayo, yung mga, kung hindi mo napanood itong Aliwan Fiesta at hindi ka makarelate, buti na lang meron na po tayong online. So it's all online. Nasa Aliwan Fiesta Facebook page, pwede nyo pong panoorin ulit. Tapos yun yung mga bagay na masasabi mong masarap pa rin pala sa Pilipinas. Gusto ko pa rin piliin ng Pilipinas. Ganun. Kasi inaalaw lang talaga nating makita yung hindi magaganda tungkol sa Pilipinas. Kahit anong bansa naman po mga kaibigan, merong hindi magandang nakikita o naririnig. Diba, minsan marami ring mas magaganda. Correct. Minsan diba? kasi sasabihin natin, ayoko na dito sa Pilipinas kasi kurap yung mga yung mga tao, ganyan. Sure ka ba na hindi kurap sa US? Sure ka ba na hindi kurap sa Canada? Diba? Sure ka bang hindi kurap sa ibang lugar? Lahat naman meron eh. Lahat merong hindi magandang nangyayari. Diba? Pero syempre, pipiliin pa rin natin yung mga magagandang nangyari kasi marami naman po. Tama. Diba natural resources na meron ng Pilipinas? Correct. Masasarap na pagkain. Ay naku, masasarap yung mga Pinoy. Sa maraming aspeto ng buhay. Totoo masarap yan. magmahal, masarap makipagkaibigan, makisama. Alam mo ba, dito natatandaan ko nung pumunta kami ng Amerika, kailangan ko pa talagang i-schedule ng matindihan yung mga kamag-anak ko at mga kaibigan i-meet ko. Kasi work sila dun eh. Saan? Sa ibang bansa? Sa ibang bansa, sa US. Hindi basta-basta yung kailangan magsabi ka in advance para mapaghandaan nila. Dito kasi partner, hindi ako sanay sa ganun eh. Kasi dito, anytime, basta sabihin ko na meron akong gustong puntahan, tapos meron akong hihilahin, laging may available na magpapahila. Alam mo, parang pag nandito ka sa Pilipinas, lahat ng tao kalad ka rin po. Parang di imposible na diba? Parang wala. At marami naman po talaga mga bagay na kamahal-mahal sa Pilipinas. Sometimes lang talaga, it's very disappointing whenever we see yung mga news o kaya kapag may mga nakikita tayong mga hindi magaganda, ganyan na parang ayaw mo na. Pero ang dami pa rin talaga maganda kung tutuusin, diba? Wala naman pong bansang perpekto, katulad ng wala naman ding taong perpekto. So wag mo kung ikaw meron kang karelasyon, tapos naiinis ka, nayayamot ka kasi meron siyang mga pagkukulang, ganyan. Ikaw rin naman may mga pagkukulang ka sa ganda nga lang, kinulang na. Maka-ano ka naman, maka-judge ka ng ibang tao Pag titingnan mo yung kamalian mo, ang dami din naman. Totoo din. Totoo, di ba minsan? Marami nasaktan lang doon sa kinulang sa ganda. Yung kahit i-Google Maps mo, walang mahanap.
Hindi mahanap yung ganda. Nahirapan yung ways. Correct. Di ba? Nakakalurkay. Totoo yun. Kagaya nung itong pinag-uusapan natin kanina, yung nakaraang weekend mga kaibigan, yung Aliwan Fiesta. Di ba? Pag nakita nyo po kung gaano kagagaling ang Pilipino, hindi lang po siya palabas Hindi lang siya performance mga kaibigan. It's a competition. Makikita mo kung gaano ka-competent yung mga participants. Correct. Kung gaano sila ka-talented, kung gaano sila talaga yung skill nila sa sa pagsayaw. Magugulat ka parang, ang galing, yun talaga yung galing na mahirap ipaliwanag. Totoo. Na mapapawaw ka na lang at mararamdaman mo yung sinasabi naming goosebumps. Tsaka grabe, dapat synchronize ka. Dapat hindi ka pwedeng hindi pwede to sa amin ni partner na medyo may mga lutang moments. Kasi hindi ka pwedeng lutang Kasi baka mamaya. Kita yung mali mo. Correct. Kita talaga siya. Halimbawa, lahat kayo dapat mag-form ng bundok. Kapag ka lutang ka, ikaw lang yung nag-iisang frame na hindi naka-form ng bundok. Ikaw yung dahilan kung ba't hindi nabuo yung vulkan, di ba? So bawal dito. Isang requirement dito, kailangan presence of mind. Kung medyo lutang-lutang ka, nakuwali. So ang galing lang. At saka, you know how invested they are? Yung emotions nila, ganun katindi talaga. As in, sobrang ang the best. The Aliwan Fiesta is the best. So if you missed it this year, 'di ba? Magdasal po tayo na abutin pa tayo ng maraming another 365 days, 'di ba? Para abutin natin yung susunod na Aliwan Fiesta in 2025. Sana dumami pa yung ganitong klase ng ganap, no? Kung saan talaga pinapakita yung ganda ng Pilipinas, iba't ibang kultura ng Pilipinas, yung galing ng mga tao sa lugar na yon, at yung masasarap na pagkain na meron sila. Correct. Totoo yun kasi pinapakita po natin Ito yung mga bagay na minsan hindi natin napapansin. Not until pumunta tayo sa lugar na yon. Pero dahil sa Aliwan Fiesta, na-showcase yung kultura na meron sila, yung heritage na tinatawag, na ipakita sa napakaraming Pinoy. Correct. So sana dumami pa yung ganitong klase ng events. Tama. Para makita na ang dami palang magaganda talaga sa Pilipinas. So, totoo yan, diba? Sino mag-aakala? Naalala ko tuloy yung sinasabi mong ito naman physical. Naalala ko tuloy yung isang nag-trending nung may isang AFAM na nasa Siargao. Sabi niya talaga, ang daming magaganda sa Pilipinas. Yung mga ang daming nakiliting mga Pinay. Sabi niya na kung mag-hunting siya ng aasawahin. At naghahanap siya ng aasawahin, partner. Nako, ang daming Pinay. Ang gwapo nitong na to. Itong madami nag-apply. Ay, wala nga pa bang i-memorize yan? Basic. Ang dami nagpapansin. Ang dami, di ba? Kasi hindi lang yung sinasabi ni partner. Physically, madami din talagang Pilipina napakagaganda. Oo naman. Di ba? Correct. Alam mo, sabi nga nila, kunyari, di ba tayo, sa marami sa babae dito nagpapakulay ng blonde. Ano may tawag sa kulay ng buhok mo? Anong tawag dyan? Caucasian ba? Oo, basta pang tisay. Nakatawa naman to. Kainis ka. Sige na nga. Diba? Hindi papa-brown. Correct. Pero papa-light. Hindi, ito din naman, kwento lang din naman sa akin. Kunyari, pure black hair ka. Yung talagang kulay ng buhok ng isang Pilipina. Pag pumunta ka sa ibang bansa at nakitang ganun ko ang kulay ng buhok mo, tas sobrang haba, sobrang sinasamba nila yung ganung klase ng buhok. Yun. Kasi buhok pa lang yun ng Pilipina. Correct, hindi pa nila natitikman. Di ba? Wala pang tikimang nagaganap, buhok pa lang ang pinakita. Nagiging center of attractions. Kwento sa akin na parang alam mo pag pumunta kami doon tapos puro halimbawa Amerikana yung nandun, tapos ikaw yung nag-iisang pumasok na black hair. Correct. Na hindi kinulayan pure black hair, natural black natural, hair. Kulay na Pilipina, lahat sila nagtitinginan daw sa kanya. Ganun talaga. Di ba? Parang katulad dito pag may pumasok na may itsura, di ba? Parang lahat nagtitinginan, palibasa mga tao dito kulang sa ganda. Pero ito mga partner, hindi kinulang. Sumobra nga Sumobra sa kagwapuhan si Regine Juan II. Yan. Ang Grab driver nating boss na si Sir Ivan. Hi, Kuya Regine Juan II. Nako, sumobra sa kagwapuhan. Yan. Happy listening at maraming salamat sa pagtutok sa amin dito sa Love Radio. Ingat ka sa biyahe. Totoo yan. Alam niyo po ba kung sino ang sakay ninyo? Ay nako, yan yung napakagaling na direktor namin nung nakarang Aliwan Fiesta. Ay nako, talaga naman. Ingatan niyo po yung boss namin nako. Isa yan sa mga nagpaganda ng Aliwan celebration namin. Ang magaling naming direktor, boss po namin yan. Nagbibigay po yun ng 1,000 tip. Totoo, ingatan mo talaga. Kapag ka nakarating yan ditong walang galos, nako, 1,500 ang tip mo, Kuya Regine.
O, ingat po kayo sa biyahe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat po sa lahat ng mga kabisyo nating mga chuper. Bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!